Agad ka mo. Umugupay niyo. Magsarang kayo manada kita. Ano naliwat? Ito may naroto pre. Agad ka na yan na kung binurubong yung tingin pa at tumagod kita tapos mo magsugad lang ka mo ha. Eh ano? Kaya istoryaon ka mo. Ano naliwat ito? Ginaka na yan. Ano ani, yung ako matto ako. Pinanumat ka mo nga ako nga may da. Kuhan dito. Tapos waray ngayon. Ano? Asiring ka mo nga ako nanunang adlaw. May banaw at Jollibee. What? Waray man ngayon. Naginordero na dito. Maram na ka mo nga matag paborito ng tatagan. Lag niyo na alo. Waray ngayon. Kaya ano man niyo sumat. Ako nasin ka mga may da. Ang kadiri ato ba na wadaning kitang ko dito? Sino ang tatsino ka di? Mantiya. Kung Eh, yung pagsugad ka. Kung naginordero na iyan ako lang dito. Sabay, nadaliwat darad, tuliwat nga ito. Direk, Bay, hindi ka nakakita nagpipinanumat Bay, nga. Kaya mo nagdakit. Ay, nakakita ka lahin. Napalit may dara nga. Eh di rin Bayan, nagpipinanumat. Nga mga siring nga may banaw at Jollibee. Okay. Parang nga lang ito prito. Ano? Kaya mumantan ka akong pareha unit. May banaw, mas may pa fried chicken. Ang ginahalo nimo. O, duldulan. Ang appetizer ito. O, Ito na Jollibee. dito Jollibee. Pinanumat hindi rin. Pinanumat hindi siya. Nagkamali lang. Sorry lang. Kaibigan. Sugad, sunod, ayaw pagsugad dito. Okay? Ano ko no? Ba? Siguro ba parehas lang? Parehas. Di, record ka muna akuan. Sanglit kayo magsarang kay kita, yung tatagan ng halo.